Nandadawan pa rin po tayo sa 10 Steps for a Good Life. No? At kaya babalikan po natin yung actually po walo na yung ating pong na pag-aralan. No? Kaya pang na po tayo ngayon, ating pong babasahin muli yung Exodus chapter 20. No? Umpisaan po natin sa verse number 9 or verse number 1 hanggang verse number 16. na no? Sabi na, And God spake, All this saying, word saying, I am the Lord thy God, which hath brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make unto thee any graven image, nor any likeness of anything that is in heaven above, and that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them. Nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me, and showing mercy unto thousands of them that love me and keep my commandments. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. Six days thou shalt labor and do all thy works, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, in it shalt thou not do any work thou, nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor the cattle, nor the stranger that is within thy gate. And uh, for in six days the Lord Made heaven and earth, the sea, and all that is therein, is rested. Seventh day, wherefore the Lord. Blessed the Sabbath day and hallowed it. Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Thou shalt not kill. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not steal. At po, yung ating discuss po ngayon. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Tayo po ay sumandali manalangin. Salamat, Panginoon, ang pagkakabasa ng inyong pong salita. Salamat sa mga awitan. Salamat, Panginoon, sa pagkakataong ito. Kami na naman ay pong pinagtipon upang ikaw ay uh, sambahin at pakinggan, Panginoon, ang mga mensaheng gusto mo po ihatid sa bawat isa. Dalangin ko po, Panginoon, kung meron po sa aming kalagitnaan, wala pa pong katiyakan ng langit, iligtas mo po siya. Hindi po sa pamamagitan ng pagsapi sa relihiyon kung hindi po sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya at pananalig sa Panginoong Heso Kristo. Kaya Panginoon, ikaw po ang tinataas namin ito po Ay aming hiniling sa pangalan ni Jesus. Amen. Mapuna po. Ang bawat isa. Now, dito, sabi po dyan, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Alay niyo po, sa Bible, yung mga laging nagbibigay ng mga false witness, tinawag po yan, the sons of Belial. na no? kaya po, pag sinabing sons of Belial, Belial, parang lying, ando doon na yun. No? Kaya, yun po ay mga anak ng mga kasinungalingan o mga nagsisinungaling. O yung nagbibigay po ng patutuo na wala pong katotohanan. Ano po? Kaya dito, makita po natin na, na yan po ang sinasabi ng Bible. Kaya kung lalagyan po natin, actually po, na pag ikaw ay nagsasabi ng totoo sa kapwa mo at hindi mo po siya na pinaiikot-ikot, actually, you are, what you are doing is you are respecting no, yung mga kapwa mo eh. Di ba? Amen? Kaya ang title po natin, How to be Respected by Others. Na, alam natin po yan, how to be respected by others. If you want to be respected by others, you should respect others also. Hindi po ba? What you give is what you get. Ganyan po eh. Na, pag ka ng respeto sa kapwa, eh, re respeto ka rin ng iyong kapwa. Ayan po. Ano? Kaya, dito po, mga kapatid, dala niyo po, marami po kasi, pag sinabi natin po, ano, yung fair, false witness, na, sa simpleng salita po yan, yung kasinungalingan. Amen? Alam niyo po ba, minsan, tayo po, ano, natatrap tayo sa mga kasinungalingan. Kala natin isang statement lamang, pero ito pala ay kasinungalingan. Halimbawa, yung parating na ako. Di ba? Parating na ako. Na, kaya pag may nagsasabi sa parating na ako, malapit na ako. Ganyan, di ba? Pag sinabing mga alas dos ng hapon, nandyan ako. Tiyatanong ko, anong date at anong year? Amen? Amen? Ah, ano pa po? ang mga minsan, no? parang totoo, pero hindi naman katotohanan. Mag-uumpisa na akong mag-diet bukas. Amen? Na? Ah, ano pa po? Na? Sinisirbisyohan namin yung aming ibinibenta. Di ba? Bibili mag ka, magbebenta ka ng isang produkto. May warranty ba May service? Opo, meron, meron. Di ba? Pag nasira, ako po, namuti na mata mo sa kakahanap kung saan yung service center makabenta lang. Tama po ba? Amen? Ano pa po, mga kabatid? Na? Na pag binili mo ito at hindi mo nagustuhan, your money back immediately in three days. Sino ba yung kausap namin kahapon? Ina si Brother Rado yata. Aris, no? yung mga ano daw, pero buwan pa rin daw bago na iripan yung kanyang pera. Hindi po ba? Naripan naman yung nga lang, matagal. Na ano pa po? ang mga sasabihin natin, kala mo totoo, pero pala yung sinungaling, ano po? One size fits all. Tama po ba? Amen? Na? Kaya, alam niyo po, mga kapatid, ganun po, pag sinabi pong ganun, okay, meron pong, ano ito, yung uh, beneficyo. meron pong mga previous for the first na no, 50 customers. Ang tanong, paano mo malalaman kung pang ilan ka? Di ba, amen? And there are times, mga kapatid, yung pong tiyatabag natin na advertisement, eh minsan po, mga kapatid, talaga namang na, sasabihin lahat ng mapang enganyo ang advertisement para po ikaw ay maenganyo pero hindi naman talaga totoo. Amen? Di ba? Minsan, pitigin mo, ay, napakalaki na itong hamburger na ito nung binili mo, eh, di ba? Napakaliit. Sabi mo, ba't ang laki ng picture? Eh, sabi sa'yo, eh, di bilhin mo yung picture. Kaya sabi dito, mga kapatid, ano, sa ating pong, ano, Exodus 2016, Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Ayan po, ano? Sa napakaliwanag po yan. Sa ibig sabihin, ano, tayo po lahat ay potential liars. Amen? Lahat po tayo ay, sabihin natin, ano, po o baka nga nagsinungaling na tayo, bakit ko po nasabi yan? Kaya ko po, po nasabi yan, mga kapatid, kasi inilagay ng Panginoon sa kanyang sambuotos. Di ba? Hindi niya naman ilalagay yan, mga kapatid, eh. ah. Pero dahil inilagay niya, sinasabi po, mga kapatid, na tayo po ay pupwede at baka nakapagsinungaling na tayo. Di ba, sabi natin, oi, huwag ka magsinungaling, ha? Liars go to heaven. Oh, no, go to hell. Di ba, yung mga liars go to hell. Ang tanong, nanay, nagsisinungaling ba kayo? Ay, syempre naman. Tatay, ikaw, nagsisinungaling ka ba? O, syempre naman. O, kuya, ikaw nagsisinungaling ka. Ano? O, totoo naman, diba? Sasabaya, eh, di ba? Sa sabay, hindi lahat tayo pupunta sa empyerno. Si George Washington lang daw ang hindi pupunta sa empyerno. Na? Ang tanong, na ano po, nang nilagay ng Panginoon sa kanyang utos yan, na wag daw tayo mag-bear false witness against our neighbor, then po pwede po tayo, mga kabated, magsalita ng walang katotohanan, katotohanan sa ating, ating kapwa. Amen? Na? Kaya tingnan pa natin dito po, nasa sa Proverbs 17, verse number 7, another verse. Sabi niyan, Excellent speech becometh not a fool. Na? Much less do lying lips a prince. Na? Ano pa sinasabi yan? Parang trusted people do not tell lies. Tawo po. Trusted people do not tell lies. Na? Kaya ang katotohanan dito, mga kapatid, it is very easy to break this commandment. Kaya tignan niyo po, na no? kung titignan niyo, tatanungin niyo ang sarili kailan ba kayo unang nagsinungaling? Natatandaan nyo pa ba? Eh palagay po, alaan nyo pa, palagay ko po, nung una tayo nagsinungaling, maka nakalampin pa tayo nun eh. Pansinin nyo po yung mga baby nyo. Lagay nyo sa crib. Iiyak po nang iiyak yan. Buhatin nyo po, tatahimik. Hindi naman umihi. Wala namang ano, di ba? Amen? ah Pag binaba mo, iiyak na naman. Akala mo ba merong naipit siya o ano man. Yung pala gusto lang magpa O, oh, baby pa lang, sinungaling na. And that is actually biblical po. Mer, sinasabi po ang Bible na ganyan po mga kapatid. Na? Kaya dito po, how to be respected by others. Yan po ang ating ano. Na? Para bagay sinasabi po rito sa atin na, na wag tayo raw mag false witness, ibig sabihin, let us not ruin somebody else's reputation. Minsan kasi, mga kabatid, para bagang ang gusto nating marinig, na, ang gustong gusto nating marinig ay yung mga bagay-bagay na ayaw natin na, na ginagawa ng isang tao. Sabi, pag meron, alimbawa, si brother Lito, inis ako dyan. ang gusto ko marinig yung kasiraan niya. Hindi ba tayo? Ano raw? Ano raw? Ano raw? Na? Sige nga, pakiulit nga, pakiulit nga. Tama ba yung narinig ko? Di ba? amen yung mga ganun eh. Ano? Kaya yan po, mga kapatid, ano? Dito po, today, today po, pag-usapan po natin how to na, how to give respect to others and how to gain respect for yourself. Amen? Hindi ba na maganda pag-usapan yan? Hindi pag-uusapan natin, mga kapatid, respeto niyo ako, respeto niyo ako. Hindi. pag usapan din natin kung paano natin irerespeto ang ating kapwa. Kasi yung respect, alam naman natin po, hindi po ito idinidemand demand eh. We earn to be respected. Di ba? And you can only be respected if you learn how to respect others. Ganyan po. Ano pa? Kaya yun ang ating pag-aaralan yan. Pero bago po yan, meron po tayong three types of false testimony. Na? Three types po yan. O, oh, yung tatlong mga bagay-bagay na masasabi po natin yung false testimony. Very familiar ito, mga kapatid. Number one, gossip. Ano yan? Repeating private information. Na, ano ba ang gossip, mga kapatid? Ito nga po sa inyo, na? Hearing something you like about something you don't like. Hindi e, ba? Yan po yung mga ah, gossip, mga kapatid. Na para bagang, nasabi nga ito raw, na, meron pa nagsabi, mga kapatid, yung gossip daw, yung chismis, ito raw yung mouth-to-mouth -mouth recitation. mouth to -mouth recitation. Amen? Na? Yan daw, mga kabataan. Pero basically, mga kabataan, gossip is simply repeating private information by somebody who is neither part of the problem nor the solution. Hindi ka naman kasali sa problema. Hindi ka rin kasali sa solusyon. Pero mga kabataan, ikaw pa po ang laging lagbo-broadcast niyan. Ang tawag po diyan ay chismis gossip, mga kapatid. Now, tignan po natin yung sinasabi po ng Bible. Proverbs 26, verse 20. Sabi dyan, na, Where no wood is, there the fire goeth out. Diba? Pag wala nga naman gatong, namamatay yung apoy. Na? So where there is no tail, burial, the stripe, cease. Kung wala rin, mga kapatid, mahaba ang dila, ano po, na machismoso at chismosa, na mga, ano ba ito, mga marites, at kung ano-ano po dyan, wala doon away. O. Oh. Ano pa po, verse 22. Doon lang tayo sa verse 22. Ang sabi yan, the words of a tail bearer are as wounds, sabi dyan, and they go down into the innermost part of the belly. Ayan po, na? Paano pag sinasabi na, without wound, there is, There the fire goes out. No? Without gossip, wala pong nangyayaring awayan. Ano po? Kaya ang mga salita na nanggagaling po sa isang chismoso ay para daw ito ay isang, sabi natin, morsel na wala naman eh, mga kapatid eh. Na, na para baka pag pumasok sa iyong tiyan, nakakasira ng tiyan. Amen? Na? Kaya ganyan po mga kapatid, ang tiyatawag po natin, no? false testimony. Yung kismoso. Parang yung isang pastor, mga kapatid, ano? Nag-preach po siya about gossiping. About gossip. Di ba? Tapos nung ending, mga kapatid, na nang, nang service, nagpakanta yung leader. Alam niyo, kanang ano pinakanta? I love to tell the story. Amen? I love to tell the story. Tapos, mga kapatid, ayan po, na? Kaya, ang tawag po natin yan, false sympathy. Kunyari po, mga kapatid, eto po ay nagsasabi, oh, sige, sige, na, ganyan, na. Pero false sympathy, yung pala, kanyang kinakalat na po yung kasiraan ng isang tao. Ano po? Kaya yan, ha? gossip, does it, uh, is it allow us to, para ba, para, ang nangyayari po sa atin, yung, yung kasalanan ng iba, atin po ngayon na ikakalat-kalat po yan. Alam niyo po ba, mga kapatid, kahit kristyano, ako hindi nag-iingat, na nabibiktama din ng gossiping. Alam niyo po ba yan? O oh, baka makana ma ma nangyayari talaga yan eh. Ngayon, ano po ba yung parang medyo ang tingin mo yung spiritual na paraan na mag-gossip? Ito po. Joel, prayer request lang ha. Ha? E pag-pray natin si Tatay Tong. Ganun na yung kung saan saan pag gumagala yan. No? Parang nakita ko doon sa isang highway, sa highway yan eh. Prayer request lang ah. Eh. Ano nangyari? Prayer request ka ba yan? Ah? Nagiging gossip. Amen? Ang tawag nga lang sa kanya, Christian gossip. Na <laughs> no, ganun din. May kapatid po siya, na. No? Kaya, dito, pinapakita po sa atin, mga kapatid, mag-ingat po tayo. Na, kung hindi ka rin lang na, bahagi ng problema at hindi ka rin bahagi ng solusyon, then you better shut your mouth. Na, false testimony po yan. Ha? Kaya mga kapatid, mag-ingat tayo ha, sa mga gusip-gusip. Amen. Amen. Ha. Ano pa ang pangalawa? Ang pangalawa po, slander. Making false accusations. Sa so, Tagalog po, mapanirang puri. Napakasakit naman, ano? Mapanirang puri. Oo, oh, slander. Mga kapatid, James chapter 4, verse 11. James 4, 11. Sabi niya, speak not evil, one of another brethren. Ayan. Ha? He that speaketh evil of his brother and judgeth his brother, is speaketh evil of the law and judgeth the law. But if thou judge the law, thou art not a doer of the law, but a judge. Ha. Ano pa sinasabi po rito sa atin, mga kabatid? Na ng Panginoon na tayo po ay maging mapanirang puri. Huwag po natin pag-usapan yung kasiraan ng iba. Ano po? Huwag natin. Tutal, wala ka naman may tutulong eh. Bakit mo? No? Para bagang uh, gagawing topic lagi yung kasiraan ng iba. Wag po, mga well, kapatid. Alam niyo po ba, na isa po sa masabi po natin na yung yung nakaka nakakapanirang puri na salita. Na sa English po 'yan, yung BUT. I like him Ba't? Di ba? Mabait siya. Kaya lang. Nakita niyo po, pag dinugtukan ng kaya lang, eh ang kasunod, negatibo ni. na eh. okay sana siya, kaya lang, hindi siya okay eh. paano naging okay yon, Di ba? Kaya yan po yung mga salita na para bagang iingatan po natin, mga kabatid. Ha? Na tayo po ay parang eto, na akala natin hindi chismis, nagiging chismis pala. Kaya nakala natin hindi mapan mapanirang puri. Ayon, tayo pala ay nakakasira na ng puri ng iba. Na? Proverbs chapter 10, verse 10. He that winketh with his eye causeth sorrow, but a freighting pool shall fall. Ano ang sabi niyan? Ang kumikislap ng mata ay nagdudulot ng kalungkutan. Ngunit ang madaldal, sabi sa Tagalog, nahangal ay mabubuwal. Amen? Hindi ba yan? Halimbawa, na, sasabihin kung gano'n, ay alam mo, ah, Rebecca, okay, yasya, eh, eh, si eh, tapos Nawa po, sabi, pag may kasamang kindat, binubola mo yung sinasabihan mo. Amen? Iyon po sabi ni Proverbs eh. He that winketh with his eye causes sorrow. Di ba? At ano raw, yung mga prating pool, mga madadaldal, ang sabi nga, mabubuwal daw yan. Kaya mga kabatid, iingatan po natin, tama ba yung ating pong pagpupuri o yung puri na ginagawa natin ay paninirang puri na pala. Amen? So ano raw? Yung false testimony, gossip, slander, Pang pangatlo, flattery. Ano po yan? Yung insincere praise. Ano ba yung ibig sabihin ng flattery, mga kabatid? Na, when you compliment somebody, and you don't really mean it. Parang binubola mo lang ba? Alam niyo po, mga kabatid, pag nagka-compliment sa isang tao na hindi naman talaga galing sa puso mo, hindi naman totoo yung sinasabi mo, masabi mo lang na meron kang magandang masasabi sa tao na yan. Alam niyo po, kaya mo ginagawa yan, meron ka pong hindi maayos na motibo behind it bubulahin mo siya dahil may kailangan ka sa kanya. Amen? Na? Kaya lang gagawin mo po mga kapatid. Eh, puro pambubola. Alam mo, ang pogi mo ha. Meron ka bang 10 piso dyan? Amen? Na? Hindi naman talaga totoo. Parang mga kapatid, na? parang binubuy, biniboy, binibilog mo lang yung ulo ng tao. Amen. Kaya kayong mga kababaihan, mag-ingat kayo. Madali kayo mabilog. Amen. Uy, ang kinis na mukha mo ngayon. Eh, wala nga mapaglagyan eh. Tapos sasabihin, ay talaga. Marami, nabola na. Di ba ba? Ah. Ano ang sabi po? dita ni Ana Ni Proverbs, na ni ano pa ni Solomon, yung preacher po natin. 29, verse 5. Ayan. A man that flattereth his, his, so, his neighbor is spreading a net for his pit. Sa sabihin, mga kapatid, whoever flatters his neighbor is spreading a net for his pit. Ibig sabihin, trap ang ginagawa. No? Tinatrap ka po niya, mga kabated. Kaya we platter them when we think we, get, we can get something out of them. Amen? Amen? Sabi, mo, pogi mo. May kapalit po yun. Alam mo naman kung totoo yung sinasabi o hindi. <laughs> Amen? Totoo ka naman. Dala, alam mo, nagsasabi ng pogi mo, pogi ka, nanay mo lang. Tapos meron ka maririnig na iba, eh binobola ka na nun. Di ba? Amen? Ah. Kaya meron pong parang something na gusto nila sa'yo. Kaya ka na pa flutter. Kau naman, aba kumagat ka naman. Amen? Until such time na makita mo ba, binola ka lang pala nung tao na yon. Sa so, sino yung nagpa-flatter, mga hindi marunong rumispeto sa kapwa niya. Kaya wag din siyang aasa na may respeto rin ibabalik sa kanya. Na? Kaya mga kapatid, we do not respect gossiper. Amen ba? Amen? Oh. We do not respect yung mga mapanirang puri. Hindi rin natin nire-respeto yung mga manloloko o mambibilog na kolo. Amen? Kaya mahirap mga kapatid, kung alam mo pong chismoso o chismosa, huwag mo nang barkadahin. Hirap, alam mo nang chismoso, dami ng ginawang gulo. Barkada mo pa rin. Hinahangaan mo pa rin. Ay, sobra ka naman. Amen? Marami pa pong mas maayos sa tao kaysa sa mga ganyan. Okay. Proverbs 26:23 23. Tignan pa natin. Proverbs 26.20, Burning lips and a wicked heart are like, ito po, a patched covered with silver dross. Na nag-aapoy na mga labi ay isang masamang puso ay tulad ng isang bika na natatakpan ng pilak na dumi. Na? Ano po ang pinapakita sa atin dito, mga kapatid? Na? He is saying, flattery reveals our own insecurity. Ayan po. Na? Kaya mga kapatid, yung mga taong hipokrito, tinatago yung kanila pong pagkatao sa paggamit ng mga pambobolang salita. Amen? Nakita niyo po ang kahinaan ng tao? Ganyan po mga kapatid eh. Na? Kaya napakalungkot. Yan po yung tatlong bagay na kailangan po natin bantayan. Ano po? Na? Mga false testimony po yan. Yan po yung sinabing, you bear false, false witness against your neighbor. Ayan po, na? Yung pong chismis, yung pong ng puri at yung pambibilog ng ulo ng tao. Amen? Now, how do you get respect from others? Ito na po. Na? You get respect, respect from others by being honest. Amen? by not gossiping, by not slandering, or by not flattering. Ayan po. Na? Para irespeto ka ng mga tao, dapat ikaw ay totoo. Huh? Kaya, how do you become an honest person? Ito po. Na, kasi kailangan, para irespeto tayo, magiging honest tayo. Paano naman tayo magiging honest? Ito po. Number one, examine your own heart. Amen? Na, no? Kailangan po magpa-check up. Kailangan magpunta sa cardiology ba tawag dyan? No? Tatay Tong, cardiology kailangan natin. Examine your heart. Na no, Get to the root of the matter. Na no, Why do we lie? Yung ugat, hanapin natin, ba't ba tayo nagsisinungaling? Bakit ba tayo di sa anes? Yan. Na no, atin pong titignan po yan. Saan ba nagugat siya? Saan ba galing yan? Masabi na, no? Kung ano raw yung puno, yun daw ang bunga. Totoo naman, di ba? Amen? Pero mga kabate, hindi po sa puno, lagi po yan, sa ugat. Dahil kung walang ugat, walang puno. Pag walang ugat, walang bunga. Dahil walang puno. So, ating halukayin, mga kabatid, na saan tayo mag -ubisa? Sa ugat. Kaya ang sabi po dito, Jeremiah chapter 17, verse 9, The heart is, the heart is deceitful above all things and desperately wicked who can know it. Na? Kaya dito po yung heart mandaraya. Ano po? And because our hearts are deceitful, then we deceit deceitful. Ganyan po ang nangyayari, no? Na? Kaya problema, mga kapatid, all of us, pag hindi po natin maagapan ito, meron po tayong heart problem. Amen? Ibig sabihin, yung puso, meron ako, deceitful ito. Na? Kaya ako, deceitful din. Ikaw may puso, deceitful yung puso. Kaya deceitful ka rin. Kaya lahat po tayo dito, deceitful, mga kapatid. Kasi lahat tayo may puso eh. Na? Kaya meron lahat tayong heart problem. Ah, kaya ano sabi po ni Matthew chapter 12 verse 34. Sabi diyan, ano, oh, generation of vipers, how can ye being evil speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speak it. ko ano ang nilalaman ng iyong puso, yun ang lumalabas sa iyong bibig. Na? Kaya kung disades, dis disitpul ating puso, yon ang lumalabas sa ating bibig. Nagiging gossiper ka, nagiging slanderer ka, nagiging flatterer ka. Yan po mga kapatid. Kaya nagiging false witness ka po o nagbibigay ka ng mga false testimony. Because we have heart problem. Na? Kaya niyo po, bakit ba tayo nagiging dishonest? What causes our dishonesty? Sabi nga yung heart. Na? Alam niyo po, there is always a motive. Bakit ka naging dishonest? May motives po yan eh. Na? Motives for dishonesty. Bakit ka ba hindi nagsabi ng totoo? Di ba? Minsan, na ano, tihatanong ka, bakit hindi ka nagsabi ng totoo? Alam nyo ka, ano? Ang first motive dyan, fear. Ayaw mo sabihin ng totoo kasi mapapahamak ka. Meron isang Jet yes, Sweet Priest, mga kapatid, ano? Nagsulat po siya ng libro. Ang pangalan niya si John John Powell. Ang sabi niya, na, Why am I afraid to tell you who I am? Yun ang title. Tapos may karagtang na, when I tell you who I am, you might not like me. Kasi pag sinabi ko kung sino talaga ako, eh baka ayawan mo na ako. Ano po yan? Fear po eh. Amen? Amen? So there is always a motive behind ng ating pong dishonesty. Kaya ito nga, yung number one na nakikita po natin, fear is an example. Kaya when we were afraid of what might happen, na if we tell the truth, ano po ang motive po dyan? We are afraid. Na? At alam niyo natin, ano, di ba meron yung mga may laro nung araw, naglaro mo kayo, papaikutin yung bote. Truth. Ano ba yun? Truth or consequence or truth and consequence. Alam niyo po, there is always a consequence in telling the truth. And if you are not ready, mga kapatid, to face the consequence, matatakot ka magsabi ng katotohanan. May kadate ka ba, Arlene? Takot. Hindi magsasabi ng totoo yan. Yayakap lang sa iyo, sasabayan ng tawa. Eh yung tawa, hindi masagot yun eh. Sorry ah. Tagal kasi tayo hindi nagkita eh. Hindi ba mga kapatid? No. Siguro nakaka-relate kayo po, no? Kasama ka ba doon? Hindi po. Natatakot ka eh. Di ba? Ikaw ba kumuha? Hindi po. Kaya minsan sukol na, ayaw pa rin umamin. Bakit po? Takot. Kaya doon no, nangyayari, nagiging English honest. Ginagawa mo pa ba? Yung sinabi ko sa huwag mo nang gawin dahil napasok ka na na napakalaking problema. Diyan, ginagawa mo ba yan? Hindi na po. Takot. Pero ang totoo, ginagawa pa rin. Bakit po? Na? Naging dishonest. Dahil po sa takot. Amen? Amen? Ah, oh. Kaya yan po ang mga nangyayari po. na We, when we lie, We lie often because we don't have the courage to say the truth. Yeah, how many times mo ko eh na say I'm sorry, I cannot tell the truth, di ba? Lalo na yung mga minsan yung nagtitistigo nga, alam naman nila yung katotohanan. Ano po? Eh, ayaw naman sabihin. Kaya it's not a matter of you can or you cannot, it's a matter that you don't want. No, you don't want to do it. Kanyan po eh. Alam niyo po si Adam at si Eva, nang sila po ay nagkasala, hindi ba sabing gano'n na in the cool of the day, naglalakad ang Panginoon, nagsabi sabi ng Panginoon, ano pa na? Ang sabi po ng Panginoon daan, Adam, Adam, where art thou? Naalala niyo po yan? Nasa Genesis tayo, di ba? Ah, ano ang sabi niya na? We hid ourselves because we are afraid. Bakit daw? Na, because we saw that we are naked. Actually po, na hindi po sinasabi ni Adan na kinain nila yung pinagbabawal. Ang sabi na we are afraid because we are naked. Ano ang sabi ng mga ganoon? Kinain niyo ba yung pinagbabawal ko? Yung eh, babae po kasi. Nagturoan na sila. First, he was not honest. Because, mga batid, na he answered God sa ibang tanong. Hindi po yung tanong niya sinagot, Asan ka? Di ba? Ah. Sabi, nagtago po kami kasi nakita namin, ba, kinain nyo na ba? Sinabi ba, opo. Ganun ba kagad? Sa, Hindi. Babae po eh. O oh, babae ba? Eh, yung ahas po eh. Nagturoan na po sila, mga kabatid, di ba? Kaya Adam were the first to lie. And they did it in the Garden of Eden. At alam nyo pa, pag sinabing Garden of Eden, eh talaga naman po, wala ka hahanapin pang iba. Garden of Eden na yan eh. Di diba, Lahat na kailangan nila nando doon. Pagkain, mga kapatid, na yung mga mababangis na hayop. Hindi po sila takot sa mga, mga hayop doon. Kasama nga nila lahat yan eh. But still, because of this honesty, because of fear, they tell a lie. Amen? Amen? No? Kaya hindi sabihin natin, ano? Na tayo po ay No, kaya tayo nagkakasisilong alay. Hirap tayo sa buhay. Hindi po. Si Adan at Eva, hindi hirap sa buhay. Nagsinungaling dahil sa takot. Naging dishonest. Pangalawa, anger. Ayan. When you are angry, when you are upset, when you are, you want to retaliate, retaliate mga kapatid, you want to get even, ano po ang nangyayari sa'yo? Talaga ang anger. No? is to discredit your enemy. Na, wala yan, yan. Na, lahat na ng kung ano-anong pangit, sasabihin mo sa nakaaway mo dahil sa galit ka, gusto mo siyang i-discredit? Amen. na? Huh? Kaya pag may kaaway ka, lahat ng kaaway mo, dahil sa galit ka, lahat sila pangit. Ikaw lang maganda. Nararanasan niyo ba yan? Pag nagalit kayo sa isang tao. Amen? Mula, bumbunan hanggang talakpakan, meron kang masasabing hindi maganda sa kanya. Because of anger. Eh, ang mga tao pa naman, mga kapatid, pag nagalit, mabubura lahat yung magandang nagawa sa kanya ng kapwa-tao niya. Ang matitira lang yung pangit na nagawa dahil galit. Amen. Okay, meron pa ba? Ito pa. Pride. Na? When we want to get uh, to put ourselves in a better light. Ibig sabihin, ano? Kumbaga sa spotlight, gusto mo nasa gitna ka, ano ang gagawin mo? You tell a lie. Magsisinungaling ka. When we want to impress people, when we want to tell people how great we are, we put ourselves in the very best position. Amen? Gusto mo ikaw ang sikat? Gusto mo sa billing, yung pangalan mo ang pinakamalaki? Na? Amen? Apo po, pride po yan eh. Ano po, na? Kaya mga kapatid, tignan niya. When you, kailan ba nung last time nag-fill up ka ng application sa trabaho? Anong pinagsusulat mo dyan? Alala ko nung araw, nag-apply kami ng US visa. So doon sa US visa, application, kailangan sasabihin mo kung magkano ang salary mo. Amen? Eh, kaso ang pastor, walang salary. Love gift meron. Support meron. Eh, pag nilagay mo, yung kakaunti lang, babaksak ka. Kailangan ilagay mo malaki. Sabihin, kailangan, yung nakalagay doon na salary mo, kayang bumili ng round trip ticket, Pilipinas, Amerika. At meron kang pang Jollibee pa doon. So, ang ginawa ni isang pastor, Tinotal niya po lahat ng offering ng church, yun ang monthly income niya. Eh, ang laki. Mabot yata ng ano, parang 500 monthly. Yun naman talaga po, pasok na pera ng simbahan niya. So, ano nangyari? In interview na gaya? Well, sabi niya, well, you are a pastor, reverend. Ganun pa, parang may pang-insulto pang kasama eh so you are receiving this much. Taiwik lang yung pastor. How many members do you have? Sabi niya, well, we are running about 100. Sabi ganun ng consul, 100 members? Oh yeah. How come that the 100 members were able to give you a salary of this much? Di ba kasak Pag 100, di naman lahat yung 100 may trabaho eh. Nakuha niyo po? Amen? Ah. Bakit po? Misrepresentation. Bakit? Para magmukhang big shot ka naman. Hindi ba ba? Amen? Pride po yun. Na? Mga kapatid, pag hindi mo makokontrol lang yung pride, ha? mauuwi ka sa pagiging dishonest. Maano ba naman kung hindi ka mapansin? Mamamatay ka ba pag hindi ka napansin, na-recognize? Baka naman meron dito sa atin, hindi lang naalala yung birthday niya. No offend na. Gusto na mag-transfer sa iba sa Ayoko na dyan sa BBC Marilaw na birthday ko. Hindi man lang ako nabigyan ng regalo ni Erlen. Sabi, to follow, to follow. Hanggang ngayon, wala pa rin naman follow. Aba, na-open! Amen. Sa sablay, hindi ayos. Amen? Kaya yung mga yan, ano po, iahatid ka para maging dishonest. Then how can you be respected by other people if you are dishonest? O, isa pa, ano pa? Selfishness. Amen? Selfishness, mga kapatid. Ano po? Na? Parang dishonest. We are dishonest if we can profit by it. If it's an our benefit if we are the... Alam niyo ba yung mga iba, magiging dishonest yan for self-gain. Mandadaya yan, mga kapatid, sa negosyo. Mandadaya yan sa trabaho. Mandadaya yan sa sabi niya, brand new ito, okay ito, pambira, no? Brand new, brand new, no? Ilan taon na isa? Tatlo, brand new yan. Tatlo taon na sa kanya, brand new pa rin. Na? So, selfish po yan, mga kapatid na kaya hindi po ayos. Amen? Kung oh, magiging disanis ka. Naka, okay. Ano raw ang kailangan natin? Number one? Na? Ano yung number one natin? Balik, examine your own heart. Mandaraya kasi. Tau po. Pangalawa. Number two. Ano yan? Ano yan? think about honest things. Sabi po dito, sa Philippians chapter 4, verse number 18, or oh 8, finally brethren, ganyan po ha, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, think on these things. Ha? Think on these things, yan ang sabi. Kaya mga kapatid, think about honest things. No? Kaya mga kapatid, huwag ka masyadong makikinig sa mga taong dishonest. Pag alam mo dishonest na, layuan mo na. Mahahawak Amen? Ah. Oh. Huwag ka na manonood masyado ng mga pelikula, mga kapatid, na hindi naman nakakatulong sa iyo. Marami po sa mga napapanood natin no, na mga teleserye ay hindi po pro-family. Laging merong pong pangalawa, pangatlo, merong nakawan, merong pagtataksil, merong di ba? kahit sino pa kaganda o pinakasikat na artista yan, pag walang ibibigay sa atin na moral lesson, layuan mo na. Wag mo. Alam niyo, sa tingin ko lang, makikilala ko dito kung sino'y mahilig mag-teleserye. Alam niyo kung paano? Mukha ka ng Koreano. <laughs> ka ng koreano. Tapos ang gusto mo pa lagi pagkain sa nyup. <laughs> Amen? Not again, just think. No? Yung mga, ah, masasabi po natin dito, mga kapatid, ah, ayan, nalipat tuloy yung ano ko. Ayan. Na? Na? Mga bagay-bagay na makakatulong. Kaya think on This things. Think on this thing. Sabi. Okay. Pangatlo. Refuse to give or receive gossip. Wag na, wag kang ikaw ang magsimula ng chismis at wag mo rin pakikinggan ang mga chismis. Kasi kung wala pong makikinig sa chismis, titigil yan eh. Di ba, amen? Ah, hindi tatagal yan, mga kapatid. Refuse to give or receive gossip. If you want to be respected, refuse to give and to receive. Tingnan niyo po dito sa so Proverbs chapter 11, verse number 13. A talebearer bearer revealeth secret, but he that is of a faithful spirit the concealeth the matter. Amen? Ah. Pag may dumating sa'yo, mga kapatid, na, na hindi mo naman maiwasan, napakinggan siya, hanggang iyo na lang yan. Hindi na dapat papasa-pasa pa yan. Di ba, may ibig sabihin, tayo dito, yung relay. Na, parang meron nung araw, the truth about a lie. Ayan, the truth about a lie. Pinasa-pasa, mga kabatid, na pagdating sa dulo, na yung lie naging truth na. Nakuha niyo po, ibig sabihin, ano, nababago po yan. Na, basta po nagkaroon ng relay, nababago eh. O, ah, si, si brother nito, na, nasa movie industry nung araw yan. Na, kahit po yung mga, tiyan tayo, ano ba, generation ba tawag doon? Yung mga kulay, pag maraming, maraming salin na po, yung kulay na matingkad, tumatabang na. Bakit? Sa kakasalin, sa kakasalin eh. Hindi mo ba? Amen? Ganun din ang katotohanan. Kaya mga kapatid, ano? pag meron mga gossip na dumating sa iyo, sarado mo na. Hanggang sa iyo na lang. Huwag mo nang ipapasa pa. At, syempre, hindi po may iwasang meron at meron lalapit sa iyo para magkwento eh. tau po. Amen? Oh. Si Tatay Jack, ba't Umalis kahapon, nawala dong aming ano ah. May ka-date daw. Ikaw, Tatay Jack, mo kami ah. Tinabla mo kami kagabi ah. Kahapon. Dahil reunion daw ng mga classmates. Ito na ang chismis. Bakit tayo pinagpalit? Siguro si Tatay Jack ando doon pa rin nung crush niya nung high school. Kaya pinuntahan ko ano na itsura ngayon. Ganun po eh, di ba, man? Ganyan na po ang mga tatakbo dyan. Biro lang, Tatay Jack, ha? <laughs> Na-miss ka namin kahapan. But anyway, yan po siya sabi na, refuse to give or receive na mga gossip po. Ha? Kaya stop na yung mga rumors na yan. Na, tanungin mo ang iyong sarili. Ito ba'y makakabuti? Ito ba'y tama? Ano ba magiging epekto nito pag kinalat ko pa? Ah, minsan kasi mayroong magsasabi sa iyo, eh, alam mo? Ha? Oh, Ay, eh, ito, nagalit ako dito sa tao na ito, ito, na, Tapos alam mo, mga kapatid, pag pinarating mo daw, sinasabi niya ka, magbubak, magbabakbakan eh. Anong ginawa mo? Pinarating mo pa. Eh, di lang Eh, dapat, mga kapatid, kung galit na galit siya sa tao, dumating sa iyo, tago mo na. Amen. Amen. Hay, nako. Bakit ba ganyan? Alam niyo pa, mga kapatid, tingin niya. Usually kasi, di ba yung gossip, sabi ko nga sa inyo, na mga impormasyon niyan, na wala namang katotohanan. Okay. Meron tayo, ano ba, anti-pensing law ba tawag doon? Pag nagnakaw ako, binenta ko kay Brother Lito at nahuli siya, Tama. Ah. Oh. Makukulong din siya kasi bumili siya ng nakaw eh. 'Di ba? Ganun din sa gossip mga kapatid. Nagnakaw ng impormasyon, nilagay sa iyo, na wala namang katotohanan, i mo, huli ka rin sa batas. Eh, syempre, batas na ng Panginoon yan. Ano po? Kaya, better na lamang na huwag ka nang magpasa-pasa pa ng mga gossip-gossip na yan. Na? Naalala niyo po nung si Abraham at si Sila, Lot. Ah, hindi, hindi. Si Noah. Ayan, si Noah. Di ba? Nagbaha. Na? Nandun sila sa sa arko hanggat nag nag-prevail -nag na po yung baha na yan. Tapos lalasing itong si Noah. Nasi na yung mga anak yan? si Ham, si Japheth, tsaka di ba? sa ano sa kalasingan, neto pong si ano, neto si Noah, naghubad. Eh, may paglasing, naguhubad. Ha? So nakita na magkakapatid. Di ba? Ngayon, yung dalawang kapatid kumuha ng tabing ba, tinakpan. Pero si Ham, pinagtawanan pa tatay. Ha? <laughs> tatay ko. Hubot-hubad sa kalasingan. Sino ang pinarusahan ng Panginoon doon? Si Ham. Bakit po? Ichinismis niya ang kalagayan ng kanyang tatay. Di ba? Naging very critical po siya, mga Ham carry the curse the rest of his life. Na? God says, talking about someone's sin is as bad as committing it. Amen? Oh. Kasi minsan kasi pagkasalan ng, iba, ewan ko pa naman kung bakit merong mga tao tuwang-tuwang pag-usapan yung kasalanan ng iba. Sana ko silang dalawa lang. Mga kapatid, lilipat pa yan. Lilipat pa kung saan saan. Amen? Oh. Kaming mga pastor, ilang beses na kami naekwento sa mga member ng ibang simbahan. Amen? Na no, ito lang po ang sinasabi ko, lagi. Na? No? Ang kasiraan ng isang miyembro sa pamilya pag kinalat mo yan, ay magiging kasiraan ng buong pamilya. Akala mo magaling ka pag kinuwento mo yung kasiraan ng iyong pamilya sa iba? Wala. No? Kung ako pag kikwentahan mo, mandidiri ako sa iyo. Sasabihin ko, tumigil ka. Hindi ko kailangan ang ganyang kwento. Kaya pag tinatanong ako, Pastor, alam mo ba yung nangyari daw sa ibang sa isang simbahan? Sabi ko, ano nangyari? Hindi ko alam. Wala akong nangyari. At kung meron ka mga alam, huwag mo na sabihin sa akin. Mas maigi nang huwag ko na lang alam. Hindi ko na lang alam. Una-una, hindi naman ako parte ng problema. Hindi rin naman ako parte ng solusyon. Eh, para ano pa? Para malaman ko. Amen? Na, eh, yung mga iba talaga makakatay dila eh, ewan ko ba. Sana kamuti ng Panginoon yung mga dila. Para hindi na kumati. Na? Alam niyo pa, meron pa yung iba, tignan niya yung pagkakalat ng gossip. Isang paraan, alam niyo ano? Anonymous letter. Di diba, Amen? Anonymous letter. Mga kapatid, advice lang. Pag anonymous letter, wag mo nang basahin. Huwag mo nang basahin. Wala kang pakialam diyan. At usually po, ang anonymous letter, punong-puno po yan ng criticism. Tama po ba? Na, kaya never read an anonymous letter and never believe an anonymous critic. Amen? Na? Yun po ang gusto ng Panginoon. Hindi yung tuwang-tuwa ka pag-usapan ng kasalanan ng iba. Eh samantalang mas marami ka pa yata ang kasalanan doon sa gusto mong pag-usapan. Pangapat. Pangapat. Ano yan? Keep your promises. Na magkaroon ka ng tiyatawag na palabra di honor. Tama po ba? Pag nangako ka, siguraduhin mong tutuparin mo. Eh yung puro kapangako, puro kapangako. Mahal sabi mo, nangako na nga, tutuparin pa. Abusado na yan. Di ba? Oh, ano sabi po rito sa so Proverbs 14, at 15:4, In whose eyes a vile person is contempt, but he honored them that fear the Lord. He that sweareth to his own hurt and changeth not. Verse 5. Ah? He that putteth not out his money to usury, nor taketh reward against the innocent, he that doeth things shall never be moved. Ano po sinasabi po rito sa atin, mga kapatid? Na? Pag tayo po, we are a person of our word, then the more people will trust us with our words. Pag sinabi mo, tinutupad mo. Kaya tanong, are you a person of your word? Pag sinabi mo bang darating ka, darating ka. Pag sinabi mo bang gagawin mo, gagawin mo ba? Pag sinabi mo at nangako ka, hindi mo na uulitin. Talaga bang hindi na nauulit yan? Pag sinabi mo maglilingkod ako sa Panginoon, sigurado ka ba hanggang ngayon naglilingkod ka sa Panginoon? Amen? Amen? Ah. Tingnan pa natin dito sa Proverbs 25, verse 14. Now, who so boasted himself of a false gift? Na? Is like a clouds and without, and wind without rain. Para sinasabi, tingnan mo yung cloud. Na? Of wind Without rain is the man who boasted yung gift, yung gift siya po, pag sinabi po mga kapatid, na, na false gift, no, yung iyong ipinangako, na hindi mo naman binibigay. Amen. Amen? Oh, Kaya dapat po, no? tayo po, we should learn and be very, very careful to keep our promises. Kasi nga yung pangako ng Panginoon, minsan, nasabi mo, Lord, pangako mo naman ito. Ah. Gusto, gusto mo yung pangako ng Panginoon. Ito pa rin niya. Ang tanong, yung pangako mo, gusto mo ba matupad din yan? Amen? Oh. Number five. Lapit na. Make it your goal to be an encourager make it a goal to be an encourager huh? ephesians chapter 4 verse 29 let no corrupt communication proceed out of your mouth but that which is good to the use of edifying that it may minister grace unto the hearer Amen. Daibitabe mga kapatid, na maging inka la, you always think din po. Pag ano, think before you sabi nga ng ating mga di ba sa media, think before you click. Think before you say something. Na? Mag-isip ka muna bago mo gawin ang isang bagay. Di ba? Ngayon, meron po tayo dito pipe uh, na Uh, question na gusto po nating ibigay po sa inyo para maging encourager Ayan. doon na rin po acronym ng think na letter letter T na is it true pag may narinig ka is it true H na will it help I is it inspiring N. is it necessary eh baka hindi naman din sinasari, sinabi mo pa rin, nag-away na tuloy. Is it kind? So you think. Amen? Amen? Na? Kaya wag basta-basta. Na? Wag mga na sige-sige lang. Siya, hindi, prangka namang tao ako, prangkang tao ako. Mga there are times, na yung too much boldness is sometimes foolishness. Amen? Na? Ngayon anyway, ba, eh paano yan gusto ko sabihin? Ito po, no? Kung gusto mong sabihin ang isang totoo para hindi ito lumabas na ikaw ay nagja-judge, hindi ikaw ay lumabas na parang ikaw ay nagpa-platter o naninirang puri, ito po ang lagi mong pagbasihan. Sa Ephesians chapter 4, verse number 15. Ephesians 4, 15. Na, sabi diyan, ito po, uh, Ephesians 4, 15 but is speaking, ito po, the truth in love. May grow up now into all, into Him in all things, which is the head, even as Christ. Amen. Parang ganito po yan, mga kapatid. Eh. Sabi, speaking the truth in love. Uuwi ka. Na kayong mga husband. Uuwi ka. Siyempre, sasalubong si misis. At sasabihin sa'yo ng misis na, Han, tingin mo ba maganda pa ako? Han, diyan, tingin mo ba maganda ako? Ang tanong, Tatay Tong, sasagot ba tayo? Ganito ang gagawin niyo. Gagawin niyo, yayakapin niyo po. Tsaka bibigyan niyo po ng napaka masarap na halik. Pagkatapos nun, kumain na tayo. Amen? Kasi speaking the truth in love eh. Kailangan madama niya, yung love, hindi yung sagot mo. <laughs> Amen? Kesa naman sabi mo, ang misis ko, ang pinakamagandang babae sa buong mundo, babatukan ka nun. Bisa, ngaling ka. E eh, totoo naman, dahil mas marami naman, may mga mas magaganda pa naman sa kanya. Kaya wag mo sabihin, para sa iyo lang, etong si misis ko, ang pinakamaganda para sa akin yun, absuelto ka dun. Dahil sa iyo lang eh. No? Kaya pag sinasabi, maganda pa ba ako? Yakapin mo at halikan mo at yayaan mo ng kumain. <laughs> Amen? Ayan po, mga kapatid. Ano? Napakita po sa atin din. Speak the truth in love. Yan po, ang napakahalaga po sa atin. Kaya mga kapatid, dito po sinasabi sa atin, thou shalt not, ano yan? Bear false witness against our neighbor. So, We must speak the truth. If we want to be respected, then we learn. We should learn how to respect others. Na? Kaya, minapakita sa atin dito, ganyan po ang napakasarap pag ikay mananampalataya eh, na ituturo lahat sa iyo eh. Di ba? Kaya dito po sa ating kalagitnaan, kung meron po dito sa ating hindi pa nakakatiyak ng langit, na simple lang po, na pagsisihan mo ang iyong kasalanan, buksan mo ang iyong puso, tanggapin mo si Kristo nasa iyong buhay. At ang sabi niya, bibigyan ka niya ng kapatawaran, bibigyan niya kanya ng ah, katiyakan ng langit, buhay na walang hanggan. Kaya anytime na ikaw ay mawala sa mundong ito, ang Panginoon ang siyang kukuha sa iyo para dalhin ka sa kanyang kaharian. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po'y manalangin, mapagpala namin Diyos. Salamat po sa aming po na pag-aralan. Kasyam na hakbang na po ito for a better life. Eh Lord, patuloy po namin itong matutunan. Hindi lamang basta namin naririnig, na isusulat sa aming po mga notebook. Kung hindi, Panginoon, ito po ay maiisulat namin sa aming mga puso't isipan. At kami po ay hindi lamang maging hearer, but doer of your words. Kaya yeah, Lord, dalangin ko po na patuloy ka pong kumilos sa puso ng inyo po mga anak ngayon. Dahil sabi nga, the heart is deceitful about all things. Huwag po kami, Panginoon, basta pagpadaya sa aming puso, sa aming damdamin. Kundi makita po namin, Panginoon, ang mga turo mo po at ito po ang aming sundin, Panginoon. Kaya yeah, dalangin po rin namin, kung meron man po sa aming kalagid wala pa po pong katiyakan ng langit, iligtas mo po siya, Panginoon. Hawa'y siya po ay magpakumbaba sa inyo at tanggapin si Kristo na maging Panginoon at sarili niyang tagapagligtas. Kaya Panginoon, inyo pong kilusin ang puso ng bawat isa sa aming pupanyaya. Ito po lahat, Panginoon, ay aming hiniling sa pangalan ni Jesus habang lahat na kayo po nakapagkit. Ano man po